Question. Why did God forsake Jesus on the cross? According to Matthew 27:46. I would repeat her question. Why did God forsake Jesus on the cross according to Matthew 27:46. Yan po ang kanyang tanong mga kapatid dahil Uh, siya po ay may ibinigay na talata. At again, ito pong uh, tinatanong niya po sa Matthew 27.46, These are, uh, ito po ay uh, fourth utterance ng ating Panginoon sa Cruz ng Kalbaryo. Okay, basahin po natin ang Mateo 27.46. Ito po ang wika sa Tagalog, ang Biblia. At nang malapit na ang uras na ikasiyam, mga kapatid, ang ikasiyam ho rito ay uh, 3 o'clock ng hapon sa ating oras, sa ating panahon ngayon. Dahil ang ating pagbilang ng a.m. at saka p.m., ang ating a.m. ay uh, 12 midnight hanggang 12 noon. Yun po yung ating a.m. At ang ating p.m. ay 12 noon hanggang 12 midnight yun po yung ating PM. Pero sa Bible times, ang kanila pong AM ay from 6 AM sa atin hanggang 6 PM ng gabi, yun po ang kanilang tinatawag mga kapatid na AM. At ang 6 PM sa atin hanggang 6 PM ng umaga, yun naman po ang PM sa kanila. Kaya ngayon, kung ating pong titingnan pangsyam, ibig sabihin ng pangsyam, kung mag start tayo ng alas 6, alas 7, alas 8, alas 9, alas 10, alas 11, alas 12, ala una, alas 2, alas 3. Kaya ang pangsyam sa kanila ay tumatapat sa alas 3 sa atin ng Hapon. I hope that you got my point, brethren, at patuloy po natin muli basahin. At nang malapit na ang uras na ikasiyam, ay sumigaw sa Jesus ng malakas na tinig na sinasabi, Eli, Eli, lama sa baktani, sa makatwid bagay, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? So, ang tanong kasi ni uh, Sister Konkon -kon saludo ay why did God forsake Jesus on the cross uh, mga kapatid So binasa po natin ang talata na binanggit po naman talaga ni Jesus Eli Eli lama sa Baktani Nang ibig sabihin Diyos ko Diyos ko bakit mo ako pinabayaan ngayon mga kapatid, itong talatang binabanggit po ng uh, Mateo 27.46 Ito po ay fulfillment sa propesya sa Psalms 22.1 Ito naman po ang wika sa Psalms 22.1 Diyos, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Bakit ka napakalayo sa pagtulong sa akin at sa mga salita ng aking pag-angal? Take note ha mga kapatid, gusto ko lang po i-emphasize ito po ay fulfillment ng propesya sa Psalms 22.1. Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? At uh, pansinin po natin ang sunod na kataga, bakit ka napakalayo sa pagtulong sa akin at sa mga salita ng aking pag-angal. Kaya dito mga kapatid, uh, na-fulfill ito ng ating Panginoon. Bakit ko in-emphasis yung bakit ka napakalayo? Kasi ang akala natin pag pinabayaan ay talagang totally abandoned, totally forsaken by God. Eh, actually po, ang sabi ng Bible uh, sa, sa sa propesya, bakit napakalayo sa pagtulong sa akin? Malayo lang ang Diyos, pero hindi naman talaga sa totally na iniwan ng ating Ama. Okay, tandaan po natin mga kapatid, when Jesus Christ was on the cross, ito po ang sabi ng Isaiah 53, 4, and 5. Tunay na Kanyang dinala ang ating mga karamdaman, at dinala ang ating kapanglawan, gayon may ating pinalagay siya na hinampas, sinaktan ng Diyos, at dinalamhati. Verse 5, Ngunit siya'y nasugatan dahil sa ating mga pagsalangsang. Siya'y nabugbog dahil sa ating mga kasamaan. Ang parusa ng tungkol sa ating kapayapaan ay nasa kaniya at sa pamamagitan ng kanyang mga latay ay nagsigaling tayo. So in other word, kung makikita po natin Jesus Christ bore our sins on the cross at Calvary, brethren in Christ. Ngayon, dagdag pa ho natin, other word, daladala dala ng Panginoon ang bigat ng ating kasalanan. At hindi lamang po bigat ng kasalanan, ito naman po ang sinabi sa Galatians 3.13, uh, sa sumpa ng kautusan ay tinubos tayo ni Kristo na naging sumpa sa ganang atin. Sa pagkat na susulat, sinusumpa ang bawat binibitay sa punong kahoy. So ating makikita mga kapatid na si Jesus Christ ay naging sumpa sa ganang atin para tayo matubos ni Kristo sa sumpa. In other words, mga kapatid, when Jesus Christ was on the cross, He was cursed, mga kapatid. Kanina, hindi lang bit-bit yung ating kapanglawan, hindi lang bit-bit ang ating mga karamdaman, hindi lang bit-bit ang ano paman, kundi tayo po, uh, siya po ay, uh, bagit ng Bible, naging sumpa sa ganang atin upang tayo ay matubo sa sumpa. Kaya put in mind, brethren, na na si Jesus Christ ay parang was cursed on the cross. At ito pa ho ang sabi ng Bible, medyo mas matindi po ito. Sa 2 Corinthians 5.21, Yaong hindi nakakilala ng kasalanan ay kanyang inaring may sala dahil sa atin upang tayo'y maging sa kanyay katuwiran ng Diyos. So dito mga kapatid, uh, makikita po natin yung taong... Uh, Uh, innocent, yung taong blameless, ang taong banal, ay ginawang kasalanan, mga kapatid, para tayo maging righteous. So, kumbaga, titingnan natin, para bang si Jesus ay sinner na sinner on the cross. Ngayon, anong kinalaman ng mga talatang ito, mga kapatid? Uh, mayroon po tayo lang ipapapansin. Tandaan po natin, nung si Jesus Christ ay nasa cross, bitbit -bit niya ang lahat ng kasamaan, uh, siya po ay ginawang kasalanan, siya na po ay naging uh, sumpa, mga kapatid, sinumpa dahil sa atin. Ngayon mga kapatid, yun po ang kalalagayan ng ating Panginoon Jesus sa krus ng Kalbaryo. Ngayon mga kapatid, uh, ano ang sabi ng Isaiah? Uh, balikan po natin ang Mateo bago po tayo magbasa ng Isaiah. Kaya maliwanag po mga kapatid ha na i-picture e, e, out lang po natin na when Jesus Christ on the cross, he was cursed, he was counted as sinner. And then he he bore everything that we have. Kaya uh, yun po mga kapatid. Balikan natin ang talata. Mateo 27:46. Of course, let's go back sa original word na ginamit po yung salitang forsaken. Ito po ang sabi naman sa Mateo 27:46. And about the ninth hour, Jesus cried with a loud voice saying, Eli, Eli, lama sabaktani. That is to say, my God, my God, why hast thou forsaken? Yung forsaken po dyan ay sa Greek number 1459. Why thou uh, has uh, why hast thou forsaken me? Again, ang Greek number niya ay 1459. So tingnan po natin ano, kinote ko na lang po dyan ang Greek word 1459 ay ito po ay igkatalye po So ang binanggit po egkatalye ibig sabihin to live behind in some places. So I would repeat ha mga kapatid ang forsaken dyan sa Greek word ay eg uh, ang kanyang uh, transliteration ay egkatalye po to live behind in some place. Kaya hindi po nalalayo doon po sa tinatawag natin na Prophetsia sa Psalms 22:1 Basahin po natin muli. Jusko, Diyos jusko, Diyos bakit mo ako pinabayaan? Bakit ka napakalayo sa pagtulong sa akin at sa mga salita ng aking pag-angal? Malayo lang po ang Diyos. Lumayo lang po ang Diyos sa Kanya, mga kapatid. Kumbaga, umagwat lang ang Diyos sa ating Panginoong Yesus. Kaya yun po ang sinasabi sa Greek word na to leave behind in some places, in some places lang. So, uh, yun po ang definition ng Greek. Kaya, tingnan po natin mga kapatid, tulad ng sinasabi ko nga po, na when Jesus Christ was on the cross, He was counted as sinners, and He was uh, considered as cursed because He bore everything that we have. Ito ang sinasabi kasi ng Isaiah 59.2. Kundi pinapaghiwalay ng iyong mga kasamaan, kayo at ang inyong Diyos. I-emphasize ko po ito. Kundi pinapaghiwalay ng iyong mga kasamaan, kayo at ang inyong Diyos. At ang inyong mga kasalanan ay siyang nagpakubli nang kanyang mukha sa inyo upang siya'y huwag makinig. Mga kapatid, nung tayo ay makasananan, sabi ng Isaiah, ang siyang nagkubli ng mukha ng Diyos sa atin. At dito, sinasabi ng Bible, ang nagpahiwalay sa atin ay ang kasamaan. Ngayon, balik ho tayo kung si Jesus was counted as cursed and he was considered as sinner and he bore everything on the cross, eh, of course mga kapatid ang nagpahiwalay kay Jesus at sa ama ay ang kasalanan na kanyang bit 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 ang mga kasalanan na bit bit nat ang mga kasalanan po na bit bit ng ating Panginoong Heso Kristo ang mga kasalanan ng buong sanlibutan ang kasalanan ng sangkatauhan ay bit bit ng ating Panginoon and remember that sin na bit bit ng ating Panginoon ito po ang nag-cause ng paghiwalay ng ama sa kaniya kaya tandaan po natin kaya nga uh, makikita po natin na kung bakit tumalikod ang ama again he he Jesus was not totally abandoned and forsaken by the Father at dinipay na po natin kanina na Uh, sabi po doon mga kapatid sa Greek kanina, to leave behind in some place. At ang sabi lang po kanina din sa Psalms ay uh, yung parabang, bakit ka napakalayo? Lumayo lang ang Diyos. At dito naman sa Isaiah 59, ikinubli ang muka, nagtago ang Diyos. Bakit? Kasi hindi niya matiis na makita ang kanyang anak, mga kapatid, na bit-bit-bit-bit ang kasalanan. Remember that there is only one thing that could separate us from God ay walang iba kundi ang kasalanan at siyang nagkubli din ng uh, ng mukha uh, ng Diyos sa atin. Ganon din sa ating Panginoon. There is only one thing why God the Father forsake his son because his son is counted and considered as cursed and sinner at kaya yun po ang nagpahiwalay sa Ama mga kapatid at isa pa hong dahilan Possible na dahilan, remember that Jesus Christ is God's beloved Son. Kung tayo nga ng mga magulang, hindi natin matiis ang ating anak na makitang nagdurusa at naghihirap, uh, ganun din po ang naramdaman ng, eh, na, nararamdaman of course ng isang ama. Kaya sabi po ng Mateo 3.17, at narito ang isang tinig na mula sa mga langit na nagsasabi, ito ang sinisinta kong anak na siya kong lubos na kinalulugdan. Remember again that Jesus Christ is God's beloved at bilang pinakamamahal niyang anak, hindi niya kayang makita ang kanyang anak na nagdurusa at nagsasuffer sa krus ng Kalbaryo. So, balit ang pinakamalapit nating sagot. Why the Father forsake or why God forsake His Son on the cross? Because Jesus Christ bore the sin of the world He was counted a sinner and he was considered as cursed. And there's only one thing that could separate him sa ama ay ang kasalanan na bit-bit, bit-bit niya sa krus ng Kalbaryo. At again, uh, ang tanong ng ating pong kapatid na si Sister Concon Saludo, Why did God forsake Jesus on the cross? According to Matthew 7.46, Because, brethren in Christ, He bore our sins on the cross and the sins that he bore on the cross is the only thing that separated him from the presence of his father i hope sister concon that i answered your question pagpalain po kayo ng ating panginoon hanggang sa muli